Naimbagnal daw yung ka Ilocano. Welcome po muli sa aking YouTube channel, ka Ilocano Farm. Ang video ko ngayon ka Ilocano ay i-update ko po kayo sa aking NMAX ka Ilocano. 2 years na po sa akin yung NMAX ko at ito lang po yung ibabahagi kong experience kung ano po yung mga maintenance na kailangan gawin sa ating motor ka Ilocano. Ang una po dyan ka Ilocano ay 2 years na nga po yung motor ko, yung battery po. Hindi na po siya isang araw, hindi na siya gumana ka Ilocano. Kaya pinalitan ko na rin yung battery. Tapos after 1 month, yung gulong naman yung pinalitan ko kay Ilocano. Kasi 2 years na rin yung gulong kay Ilocano. Kaya medyo kalbo na rin. Saka pagka nagdadrive ka, medyo magalaw na yung motor kay Ilocano. Kaya pinalitan ko na. So yung battery, naggastos po ako ng 2,000 pesos. At saka yung gulong naman kay Ilocano ay bis lang yung nilagay ko. 3,750 yung presyo kay Ilocano. Yung Pirelli kasi kulang-kulang 6,000, kaya doon lang ako sa naswak sa budget ko kay Ilocano. Tara, samahan niyo po ako. Kahit umuulan kay Ilocano, yan no, pupunta tayo sa kasa kasi itong ang NMAX natin nagloko kay Ilocano. Pinilit ko siyang pinaandar kasi ayaw niyang mag-start. Kaya meron nang lumalabas na check engine sa kanyang monitor kay Ilocano, kaya dadalhin na rin natin sa kasa para ipa-check at the same time para palitan na rin yung baterya kay Ilocano. Nagkakahalaga daw ng 2,000 pesos yung battery kasi tumawag po ako sa kasa dito sa amin sa Bantay, Ilocosor. Dito na tayo sa kasa kay Ilocano, i-reset daw. Pagka nalubat na daw, wag nang piliting paanda rin yung motor. Two years na kami dito yun, baka madimot na baterya ng atan nyo. Sag mo ng baterya yung araw. 2,000. Yung ma-check mo ba data no gumagana pa nung pena-dead cell ka daw? Gumagana pa lang. Limato nyo? Mga gumanan sa mga gumato dyan. Baka nalipatan nyo lang ngayon ito dito. Mga nalupat. I-reset daw kay Ilocano. Kasi meron nang lumalabas sa screen na orange. Kinudad dumag ka madireta tulbakan na, slag-lock no ka. Kaya ito mari sa amin na kajay tinaray na kadawan ano? First time niyang ganito kay Ilocano. 2 years na tong motor natin. Palitan na natin tong baterya niya kay Ilocano. Yan. Punta tayo sa harap. Jenny ko ni baranda discount ka. Kanara pa kadam tala ba na? Jenny ana ganan.
Diyan, yung asawa ni Melvin. Battery na tayo kay Ilocano. Ito lang yung naging issue after 2 years. Nagawin naman. Mabayin sa amin yun. Ito na tayo. Ala, di baterya man na din. Wala discount min ako. Hindi masaya. Mano di baterya yung orga pang NMAX. Di kuwadya original na niya. Mahirap nang masiraan sa daan kaya paano, kaya palitan na natin. Ha? Yan, palit na tayo ng baterya. Bago naman tayo magpapalit ng gulong kay Ilocano, paliguan muna natin si Baby Charlotte. Ito yung NMAX natin kay Ilocano. Shoutout kay Emerson, ito po yung taga sa amin kay Ilocano. Siya po yung nagwa-washing dito. Punta lang po kayo sa kanila kay Ilocano pag nagpa-washing po kayo. Nandito na tayo sa pagpapalitan natin ng gulong ka Ilocano. Nandito tayo ngayon sa National Highway sa Bantay, Ilocosur. Tatanungin lang natin kay Ilocano kung anong magandang ilagay sa gulong ng NMAX natin. Kung bis or Pirelli tayo kay Ilocano. At syempre, swak din sa budget natin kay Ilocano. Tatanong muna tayo kay Ilocano yan. So yung bis kay Ilocano ay 3,750 at yung Pirelli naman ay 5,950 kay Ilocano, kaya dito na tayo sa bis kay Ilocano. Ito yung swak sa budget natin eh. At pagka bumili ka na ng gulong dito kay Ilocano ay pre-installation na rin. At syempre gusto ko yung maglalagay ng ang gulong natin kay Ilocano ay automatic. Meron din kasing nag-o-offer sa akin, kaso nga lang manual daw ilalagay kay Ilocano kasi ayaw ko naman yung ganon. Baka masira lang yung mags ng NMAX natin kay Ilocano. Ang ipapakabit nating gulong kay Ilocano ay yung stock pa rin kay Ilocano, yung size pa rin ng NMAX natin. Para hindi natin babaguhin yung size ng gulong natin. Lapad din. Sama ng lapad dito. Pagkupi. 130 ko na eh. Kita nyo naman ng gulong natin sa Ilocano.
Naikabit na yung bagong gulong natin kay Lucano. Sisigat nila yung ano niya. Para tignan nila kung walang leak. Dito sila maglalagay ng sealant kay Lucano pagka masira daw yung ano, yung mugs natin. Tignan nila kung mayroong leak. Ano, walang leak. Alantang ata dyan na sukatan. Alantang ata. Kana, ano ka? Remembrance. Stuck na lagi din kung ano. 130 ken 1 ginasa. Kinanya. May lagtapan na kasilak na niya. Tatapos na machine. Awang. Puna na.
2 years yan sir. Kata na lagsok ang artistak mo. Napuro ko dyan pilip nan eh. Nakalbulaw na yun. Ano na ako na tayo? Nakalis na tayo. Para nga namaya kung kunana mo na ibis. Awa na, mayat tayo sa. Yung Pirelli ko mga nangina mo yung. Damang ko na sa Pirelli ako. Na? Sa Pirelli ako. Yung maya kung nada mo tibis. Mayat tayo sa. Pero mana na talaga masapol tisilan ten. Awa na, sayo mo lang tayo na, mag-slow. Ay madadahil. Amo lagi diyan sa lagpuan ni malagapat nga pat. Ang malagplat nga rin yun. Pala kasi kabarungan. DJ ngamin, hindi na tata dyan. Ampay na plat yun, 2 taon. Stuck na kami dito. Diyan napadasan. Kaya kasi ang Korea. Na? Damo yung ako, pat-testingin na siya. Ang damo nga mga alati pat-testing sa mga ako. 130 dito, malang niya. 110 pa. Ay 110. Di may isa 130. Pwede. Pilipot, stock. Bagong bago na yung gulong natin kay Lucano. Kita nyo naman. Okay na siya. Okay na kay Lucano. Na lang may kabit. Babayad lang tayo. Babayad lang tayo kay ano, 3,750 yan. Kaya ding yan. Mura na kasi co-connect naman nila. Kaya 1 silang nga pasuro natin. Ayaw ay. So yun ka Ilocano, ito yung naging maintenance natin after 2 years. So far yan lang naman yung napalitan pa sa NMAX ko kay Ilocano, puro stock pa yan. Pero yung mga change oil niya at saka yung mga gear oil niya kay Ilocano, yun po yung palaging mini-maintain ko kay Ilocano. So far gulong pa lang at saka yung baterya po yung nagka-problema po sa NMAX ko after 2 years kay Ilocano. So kung tatanungin niyo po ako kay Lucano kung solid po bang magkaroon ng NMAX, magastos po ba? Opo, magastos naman po siya pagka lalo pong ganyan sabay na nagka-problema yung gulong at saka battery. Bale, gumasto na po tayo ng mga 6,000 dyan kay Lucano. Pero solid naman after 2 years pa naman yun kay Lucano.